Closed doors, I'm a fool for your love. Yo mga kapuhags, Lakwatserong Boholano here and welcome back to my YouTube channel. So, unang-una sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa mahal na Panginoon. Sobrang salamat Lord God. Pangalawa, sa pamilya ko at saka mga kamag-anak ko sa walang sawang suporta at pag-iintindi sa lahat ng bagay na gusto kong gawin. At pangatlo, sa mga kaibigan ko, sa mga solid supporters ko na naniniwala sa pag-vlog ko, sa mga contents ko. Sobrang salamat po sa inyong lahat. Hindi ko po to maaabot kung wala po yung suporta nyo, yung solid na support nyo sa akin. Sobrang salamat. At ngayon mga kapuwags, I am happy and proud to say na finally na-monetize na yung channel natin. And sobrang salamat kasi malaking bagay po to sa aking pag-YouTube. Hindi ko po inaasahan na darating po ang pagkakataon na magiging monetize po yung channel natin. Akala ko hanggang 1K subscribers lang ang aabutin ko dito sa requirements ni YouTube. I-share ko lang po sa inyo na halos 8 months po akong nagtiyaga, pinagpaguran, pinagpuyatan at pinaghirapan tuwing gabi kapag wala akong ginagawa, wala akong tawag na ito, overtime. Kasi yun nga, pag umaga naman kasi may trabaho ako at sinasideline ko lang po yung pag-YouTube ko. Siyempre, prioritize muna natin yung trabaho, di ba? May tao lang po akong gustong i-mention at pasalamatan kasi siya talaga yung nag-push sa akin kung bakit ako nag-vlog, kung bakit ko ginawa yung pag-vlogging, pag-upload ng videos. Walang iba kundi yung Ate Edith Dumaog ko. Sobrang salamat sa walang sawang suporta, sa advice din. Kasi siya yung tawag nito, siya yung nag-push sa akin na gawin yung pag-vlog. And why not daw i-try ko kasi actually guys, ako ay isang magala na tao, and why not daw i-try ko yung pag-vlog and mag-upload ng mga videos. Noong last year, October 2019, nagsimula po ako mag-vlog and nag-upload ng video sa mga gala ko. And timing din na may nasalihan ako na group sa mountain climbers. And shout out pala ako sa STG family dyan, Master Jaco. At yung mga kapuwags, di na natin pahabain ang kwentuhan. Pakinggan natin ang mga mensahe ng mga kaibigan ko, ng pamilya ko, ng mga co-vloggers ko na bumate sa aking pagka-monetize. So in 3, 2, 1. What's up mga puhag? So congratulations din ni Lakwatserong Boholano nga nakapag-monetize na sa iyahan channel. So 1K subscribers and 4,000 watch hours. So kalisod yun ko ako sa 4,000 watch hours pero ako galisod ko sa akong channel. Pero si Lakwatserong Boholano less than a year. Congratulations kayo Master. More blessings to come para nimo. Promise di ko mo skip ad. Congrats Master. See you soon. Bye-bye. What's up mga ka-Teames? It's me, Zerlene. And it's your boy, Ian of Teames Family Vlogs. So, love, anong ganap? So meron lang naman akong hirit sa'yo ngayon, my love. Sige, parinig na. Knock knock. Who's there? Money. Money who? Monetize na yung tropa nating Lakwatserong Boholano. Yes! Congrats! Congrats sa'yo, bro. Sana all. Yes, sana all. Sana kami rin, no? Pero it's your celebration. Kaya keep making quality contents. Keep inspiring people. Tama. Maghihintay kami sa next video mo. Bye-bye. Peace out. What's up, yo? We would like to congratulate Lakwatserong Boholano for the monetization of his YouTube channel. Yes. So, feel namin mas mauna ka sa video na to. Yung sa amin, wala nakatenga lang. Well, congratulations. You deserve it. And sana magpatuloy pa ang madami mong prank. Yes, more prank call, more fun. Wow. So that's it. So thank you. God bless and keep it up. Again, this is Jake. This is Carlos. And you're watching Jake Carlos TV. See you next See ya. Peace out. What's up guys? Una sa tanan, mag-greet day ko sa kinapuskan silingan na sa Lakwatserong Boholano na engineer na vlogger pa dyan. So, naala dyan niya ang tanan, asawa na lang ang kuha. So, mangita nag-asawa din ay. So, congratulations di ay sa ilan kay na-monetize na dyan yung channel. Wala na yung kulba-kulba kay naana dyan na. O, ano na dyan magsugod yung journey as a vlogger. Yeah, maka-proud kayo kay paghanata na monetize na po. So, mauna, laban lang dyan ang darang kapita o congratulations again. Hi bro, LB. Congratulations.
si AI for being monetized sa YouTube. Short and quick lang eh. I just wanna wish you good health, more power sa inyong mga vlogs, travel vlogs. I like your travel vlogs, dude. I'm one of your fans. Continue, congratulations, and wish you more blessings to come. Yo, what's up guys? Ayan guys, Fatboy TV here. Ayan na, brother Lakwatserong Boholano. Ayan brother mission accomplished ka na din. Ayan sana brother, mag-collab tayo sa pagmumukbang brother. Ayan brother congratulations ulit Congratulations ulit. Monetized channel ka na. Ayan God bless us all. Hi! Lakwatserong Boholano. Congratulations kay na monetize na imuhang YouTube channel. Ang among ang among mukbang yung kalimti libre ka kahuman sa COVID. Talk long, I know struggle kayo ang magpa-monetize sa YouTube channel samot na kung ang watch hours, diba? Kaya ng mga pagkuka. Most especially ka na mag-una-una tag content nga karon COVID naradadarisod sa atong balay na may kinalisuran. Bahala na ng edit diha basta ang content lami. Bitaw Klo, congratulations again and yeah, more power. Support tayo ba ako kung ganahan ako matrabaho balik sa akong YouTube. Thank you again and yeah, keep on doing what you are doing. Congrats! Hello there, Lakwatserong Boholano. Good day. It's Ada Elaine. And yes, on behalf of Make TV and Make It Yummy family, we'd like to congratulate you on your YT monetization. Yes, congratulations to you, Dodong. And just keep grinding and uploading quality contents, Dodong. We are so happy and proud of you. Just keep us on the loop, okay? Kita kits. Hi, Lakwatserong Boholano. Congratulations because your hard work paid off. Please continue inspiring people and continue to work harder to reach a higher goal. Congratulations again. Hello guys! Good afternoon! This is Janie Tarzan at andito ako ngayon sa Botanic Garden. Gusto ko lang po pala i-congrats yung bago na nating monetize na sila Lakwatserong Boholano. Good luck sa inyo na mga gagawin mo at saka good luck sa vlog mo. Ingat palagi sa pag-akit sa mga bundok. Good luck. Thank you. This is Janie Tarzan. I would like to greet Lakwatserong Boholano for being monetized sa iyang YouTube channel. Congratulations. Keep on creating idol and keep on sharing good vibes and share peace and love. What's up guys? Tataboy here and gusto ko lang na i-congratulate ang aking bro na si Lakwatserong Boholano. Congratulations! Monetize na ang channel mo at alam ko na masayang masaya ka bro. Yes, matagal mo na itong pinapangarap at pinag-pray kay God at ngayon nandito na bro. Sana hawakan mo yan, pagpatuloy mo yung pag-YouTube. Huwag mawawala ng gana. Gusto ko lang sabihin sa iyo bro na I'm so proud na nakilala kita, naging kaibigan kita, naging bro kita bro kasi napakabait mo, napaka-supportive mo. Talagang hangang-hanga ako sa iyo kasi napakagaling mo na vlogger. May you continue to inspire other people bro. Yun lang nga, vlog na to impress but to inspire. Yun yung hashtag ko. And bro, maraming salamat talaga sa suporta mo sa akin at asahan mo bro na nandito ako lagi sa iyo. Dito lang ako. Alright? So again, congratulations and mabuhay ka. Yo guys, greet lang ko sa bagong monetized channel karon nga si bro Lakwatserong Boholano. Yo bro, we're so proud of you and yeah, more opportunities to come and I hope, yeah, I bet may kalimti kung musikat ka. So pasensya kay nagdali-dali ag kog take ani kay pagkaingon nila nga pa ngayon ang videos na mo to nagdali kog take diri sa likod. So yeah, more blessings to come bro. What's up mga puhags no? Bitaw Naps, Lakwatserong Boholano. So gusto ko mo congratulate ni mo Naps no. So
na achieve na jud nimo ang pinakaasam-asam nimo nga ma-monetize na jud nimong channel, no? So congrats Naps, no? And hopefully Naps nga di ka mausab, hopefully nga kanang basta hopefully Naps. Bitaw kaming ako ug ang STG family nimo, no, always lang nimo support nimo, no, sa unsa may mga pangbuhaton nimo, no, and hopefully nga di mi nimo kalimtan po, no, kanang masikat na ka nga YouTuber, no, musikat na kag maayo, no, basig din niya ka managada igo dugan ni. Bitaw Naps, abanti ta always Naps, no? Congratulations. Hey bro LB, congrats. I know what you're feeling right now, bro, because I'm also feeling it. Wala pa kayo ni sink in sa ako nga I'm already monetized also. And one thing ako lang masulti, bro, is just continue to inspire other people, and let's not forget to help our fellow YouTubers also in our team Premiere. So mawala lang na, bro, and God bless always. Stay safe. Babush. Congratulations, Lakwatserong Boholano. Ayan, finally monetized channel ka na. Sana all. Keep it up and God bless. Ohoy! Andito po ang inyong Marinong Gala at ang Mrs. ni Marinong Gala. Ayan. Nais lang namin batiin ng congratulations si Lakwatserong Boholano dahil siya po ay monetized na. Wow! Congrats, kaibigan! Mahusay ka talaga, idol. Buti ka pa. Galingan mo pa, ha? Keep it up. Yung misis ko, di makapagsalita sa camera. Tingnan nyo. Puro pakit lang gagawin yan. Yan, ngingismile yan. Yan, sinasabi ko. Magaling lang to sa message. Sa mga type. Lods, pa-edit na lang to, ha? Nahihiya yan. Alam mo lang. Wala akong masabi. Idol, nako. Congrats, ha? Keep it up. Galingan mo ba, ha? Sana kami din, ha? Sana oil. Sige na, magpapaalam na kami, ha? Congrats! So what's up pala mga Lakwatserong Boholano out there na nandyan ngayon nakantabay. May magandang balita kami sa inyo. Si Lakwatserong Boholano ay na-monetize na mga sir. So, in behalf of Trusted Family members, gusto naming i-congrats si Lakwatserong Boholano for achieving his goal as of now. Maraming salamat sa suporta at congratulations pala sa na-achieve mo ngayon. Yes, Boss Nel Lakwatserong Boholano, sana hindi ka magbago. Sana kilala mo pa rin kami. Sana stay what you are kahit umakyat ka na, nandun ka na sa main goal mo nung nakaraan. Ngayon, na-achieve mo na yung first goal natin. Nasa rurok ka na. Hinihintay mo na lang na ma-achieve yung 1 million natin, yung 100, yung silver button natin, at saka 1 million yung golden button natin. Pero as of now, gusto naming i-congratulate ikaw sa na-achieve mo ngayon. Congratulations, ojalá mucho pa blessings contigo, diga. Amor con amor si paga, and vaya con Dios. Kuya, congratulations on the behalf of your YouTube being monetized. We are really happy for you, and thank you so much for allowing me to speak on the behalf of your celebration. Me personally, I think we are super blessed to watch your videos, because in the time like this, when everyone is talking about pandemic, when everyone is talking about negative news, I believe the videos like yours, they help us to escape from those negativity, even if it's just for a while. So we'd like to say you to continue on doing what you are doing, and we believe there's so many beautiful things waiting for you in the near future. Thank you so much. Hope to see you in the hike, and regards to all the STZ members. Thank you so much. Dahil sa pag-approve niya sa YouTube monetization program, sana mo blessings pa sa inyong channel, at saka sana hindi ka makalimot. Amen. Let's go. Hey, what's up, Master Glenn? Kumusta? Akong Sanoni sa Bohol, aka Lakwatserong Boholano. So, grabe, congrats! In behalf sa STG, Sugbo Trekkers Group,
family. Congrats Master for reaching 1,000 plus subscribers. At finally, imong gipaabot naka-monetize gyud for the past months or years nga nagkaila ta Master. Since last year pa, grabe. Grabe ang mga kaagi sa mga cut-cut adventures. Congrats Master o more cut-cut pohon sa maabot nga new normal hike na to. Recovery hike. More vlogs pa Master. Kay grabe, entertaining kayo yung mga vlogs. Lingaw kayo mi sa group chat, sa page. Full support kid mi sa imong mga vlogs Master. Pohon-pohon na mong ipaabot nga makauyab na ka Master. Ito, sa mga adventure, I know nga maabot nga ang sakto nga panahon. Sa mga travels ni mo pohon. Mana, support lang mi nimo Master. Kung asa ka malipay na sa STG family. Mana, abanti ta, Master. Mga to, bye-bye. What's up mga kabihero? This is Tom's Bihero and I just want to congratulate our friend Lakwatserong Boholano for having his channel monetized, and bro, more videos to come. God bless. Hi, what's up bro? Halimbawa ba mo na si Bro Nilk o aka Lakwatserong Boholano? Oo na siya eh. Drew Ariano sa Bohol. Hindi mo to. Naway ang channel. By the way, congratulations bro kay na-monetize na ang iyong channel. More vlogs, more subscribers to come, and collab soon. Alright. Hi Silingan! I just want to congratulate you kay na-monetize na ka, and you deserve it. So keep inspiring people and sa imong kamayhon. Thank you for helping and guiding me here in YouTube. Yeah, that's all. So once again, congratulations and laban mga puhags. So, hello Kuya Lakwatserong Boholano. Gusto ko lang sabihin na congrats kasi finally na-monetize ka na. Yay! So, sana ipagpatuloy mo yung paggawa mo ng mga magagandang content and ingat ka palagi. And nandito lang kaming mga taga Team Premier para sumuporta sa'yo. Bye-bye! Yeha, Lakwatserong Boholano at congratulations di ay kay na-monetize na ang imuhang YouTube channel. Unya, manghinaot mi nga dili ka mautrog. Imuha gihapon ming i-guide ilabi na sa Team Lubukanon. Unya, salamat sa taas nga pasyensya og pailob. Unya, more blessings to come and God bless you always. Once again, congratulations. Hello, what's up? Lakwatserong Boholano. Sa wakas na monetize na ang iyong YouTube channel. And sana magtuloy-tuloy na yan. Dumami pa yung subscribers and mga viewers. Keep motivating and inspiring everyone. So, and sana solid pa rin tayo sa Team Premier. At tulungan pa rin. God bless! Yo, what's up? Lakwatserong Boholano. Congrats because you are finally monetized. And moto, keep making videos, keep doing vlogs, keep inspiring people. And good job! Congrats! I'd like to say congratulations dahil monetize na rin ang iyong channel. Yay! Ayan babe, gusto ko lang malaman mo na proud ako sa iyo at happy ako nung malaman ko na money ka na rin. At yun, dito lang ako lagi para suportahan ka. Hindi ako magsasawang suportahan ka. Sabihin mo lang kung may premiere or meron kang LS, pupuntahan kita agad. Yan, ganyan ako ka-supportive sa aking mga love. Yan, babe, yun, nakita ko naman na maganda na, super ganda na ng channel mo. Ang galing mo sa thumbnail, ang galing mo pagdating sa editing, kaya hangang-hanga ko sa'yo. At hindi lang yun, magaling ka pa sa sayawan at kantahan. Kaya super hanga ako sa'yo, babe. Super gustong-gusto kita. Ano, nag-igat-igat na dyan ko. Ayan, babe, congratulations ulit sa'yo at more power sa iyong channel. Good luck. Ako nga po pala si Liang G. Barbero, ang daldalera ng Taiwan. I would like to say congratulations to you, bro. Clean, or ka lang Milk John Noel Strong sa Facebook, and of course Lakwatserong Boholano as a blogger or YouTuber. Once again, bro, congratulations for being monetized now.
at last, di ba, hard work's paid off. Thank you for being also being supportive at the same time sa mga kasama mo sa buong YouTube community at saka sa Team Premier at sa lahat ng mga mayroong grupo kayo. We're hoping as a vlogger and YouTuber na babalik na sa normal yung sitwasyon natin para yun, ano na naman tayo ulit. Especially sa'yo dahil Lakwatserong Boholano nga, diba? So yun, asam na maka-travel ulit. Hoping that someday mag-collab tayo kasama yung mga kasama natin. Yun, keep strong and keep safe lang. And then guys, don't forget to follow, subscribe Lakwatserong Boholano. Magaling sa magaling sa prank. What's up guys? Gusto ko lang gamitin tong pagkakataon na to para batiin ang aking mahal na kaibigan na si Nel. Lakwatserong Boholano, binabati kita ng congratulations! Finally, you got monetized! Ohoy! Masayang-masaya ako para sa'yo, Lods. Kasi deserve mo yan. At alam ko kung ano yung mga pinagdaanan mo. Sana huwag kang magbago sa iyong mga naging kaibigan dito sa pagsisimula mo. At sana magbigay ka pa rin ng inspirasyon sa mga taong nagsisimula din gaya natin na hindi pa monetize. At sana kung dumating man yung panahon na maging successful ka sa iyong pag-YouTube, huwag mo sanang kalimutan na i-share ang iyong blessings kahit na sa small things o sa maliit na bagay or maliit na halaga. Kasi alam ko at naniniwala ako na patuloy kang pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. So, yun lang. Gamitin ko na rin itong pagkakataon na to para i-promote yung aking channel. Guys, please support my channel, Pinoy Fox TV. At sa mga mag-support sa akin, maraming salamat sa inyo. So yun lang, Lods. Muli, binabati kita ng congratulations. Hi Kuya, congratulations na monetize na imong channel. Keep it up the good work and keep inspiring other people, especially sa mga small YouTuber like me. Congratulations again Kuya, God bless. What's up guys? So ayun, una sa lahat binabati ko nga pala si Lakwatserong Boholano ng Bohol. Ayan, so yun bro, congrats talaga kasi monetize ka na. Don't forget the giveaway bro. Joke lang. So ayun, more videos to come bro. And ano pa ba? Shoutout sa mga Lubucanon Premier. Ayan, so again, congrats again bro. Happy Monetized Day and congratulations. Nandito lang kami mga supporters mo. Ayan, so yun. I would like to congratulate Lakwatserong Boholano for the monetized bagong YouTube channel, and kahit dito sa Riyadh pinapanood kita always. Congratulations and sana sama na kami next pag-uwi ko. Congratulations, Lakwatserong Boholano! We're so proud of you from Hi Kawi, congratulations! Na-monetize na jud ka sa YouTube ba? Mao na jud ang sinugdanan sa imong pagsikat. Sunod magsweldo na. Bagay naman, mapisikan miya ng imong first sweld. Bitaw joke. Tungod man ni sa imong pagpaningkamot, walay tulog o pagprank. Bitaw, naarami diri sa imong kiliran nga mga fans para sa naong bitaw. Forever naming fans nimo. O sabon ako Kawi, congratulations. Padayon sa paglambo o forever na dyan ko sana all. Sana all. May paan sana all na ay forever. Bye. Bye. Guwapa ko. Congrats, Lakwatserong Boholano! I'm so proud of you! From your strong family! Congratulations, Kuya! I love you! Hello, congratulations! Padayon na ang imuhang pagkalakwatserong Boholano. Hope, kanang mudre pa ka o taas kaayo na ako dari sa Pares, Lubok Pares.
Congratulations! Congratulations! Annyeong! Congratulations, Lakwatserong Boholano! Congratulations, Kuya Clan, or known as Lakwatserong Boholano, for a new monetized YouTube channel. More vlogs and more subscribers to come. Stay safe always and God bless. Bye! Lakwatserong Boholano, congratulations. Okay, the long wait is over na monetize na jud ka sa YouTube. Then I am so very proud of you kay kahibaw ko kung unsa ka kapoy ang mag-edit, but you're doing your best para malingaw mi samot nako. You make me happy in a way nga kanang mag-prank ra, then makawa og stress, then unta daghan pa kag vlogs nga kanang moabot, then naara gihapon ko always when you need help. Then ayo kalimti nga I am your #1 supporter. Amping ka Permi Loves, then God bless. Yeah. Congratulations! Congratulations, Lakwatserong Boholano! We're so proud of you! We love you! Yo, yo, yo mga kapuhags! So, congratulations! Buwang sa imuhang YouTube channel, Lakwatserong Boholano. Nagmonetize na siya. Munta buwang, di ka magbago. Stay humble always. More contents and ideas para sa imuhang channel, Brad. Wala ko may i-share bahin kay Glenn. So, yung favorite na sudan is pansit ni nanay. So, ako dahil si Jason, yung classmate pag-college o yung barkada / kauban trabaho sa una. So, mga lang to guys. Congratulations to Engineer Glenn ang Lakwatserong Boholano. Continue to inspire people through sa imong mga accomplishment. Be a blessing for others. And once again, congrats. Engineer na, vlogger pa. Okay kayo. Klong, congratulations. Congratulations sa imong vlog. Naot nga daghan pang video nga mo upload ni mo pohon. Tami din ron sa man-made. Yay, nami lakaw. Congratulations, Klong, once again. Klong, congratulations kay namo tanim mo ang imong ipangandoy. In-out nga, magparayon po kasi mong vlog. O, di mo yung balatuan, magpinduhan, nagapo. Congrats on monetizing your YouTube channel, Lakwatserong Boholano. We are so proud of you. We love you. Annyeong! Congratulations, Lakwatserong Boholano! Stay humble and continue to do things that makes you happy. God is always with you. Congrats, Lakwatserong Boholano! We're so proud of you. We're strong family. Congratulations long sa imong YouTube channel. Don't forget to subscribe. Lakwatserong Boholano. Love you. Amping Permi. From the bottom of my heart guys, mga kapuhags, sobrang salamat at napakalaking bagay po ang ginawa nyo na pagsuporta sa akin na finally ay na-monetize na yung channel ko. Asahan nyo po na patuloy ko pa rin kayong gugutumin, pasasayahin at itatravel sa mga vlogs ko. And yun nga, sana mag-iingat kayo palagi dyan kasi yun nga, alam naman natin yung panahon ngayon. Special mention pala sa mga groups ko na isa din sa mga nagbigay daan upang ako yung maging monetize. Unang-una sa ka-trusted friends ko, Grow Together Family, Team Premier Dreams, Lubucanon Vloggers. Ang tanging maipapayo ko lang sa mga small YouTuber, huwag kayong tumigil sa pag-upload, huwag po mawala ng pag-asa kasi yun nga, darating din talaga ang araw na kayo ay ma-monetize kagaya ng nagawa ko ngayon kasi yun nga, ako din ay nanggaling sa pinakamababa at ngayon ay naging monetize. Katulad pa rin nyo ako na small YouTuber na nangangarap na maging isang sikat ba daw? So, continue uploading, explore nyo yung pag-YouTube and enjoy nyo lang yung ginagawa nyo habang hinihintay yung pagka-monetize nyo. So before ko to i-end yung video na to, gusto ko po mag-iwan ng isang katagang, if you aim it, claim it guys.
Mga kapuhags, kayang-kaya natin to. And this is Lakwatserong Boholano. And don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel so you won't miss any updated videos on my next vlog. See you guys! Maraming salamat!